Hello everyone! Welcome back to my channel. Wala kaming bagong gawa ngayon. Short pa rin. Yung dolphin shorts. Kasi marami talaga nagpapagawa ngayon ng dolphin shorts. Kaya pansamantala, mag-alter muna ako ng bagong damit. Yung long dress, gagawin nating lingerie. Halter ito. From halter to spaghetti strap ang gagawin natin. Kaya ano pang inaantay natin? Simulan na natin. Tara, samahan niyo ako. Ituturo ko sa inyo kung paano mag-alter from halter to spaghetti strap. Tastasin muna natin ang trimming sa laylayan. Kasi sa baba lang yung taas hindi na natin gagalawin. Kasi puputulin ko din naman to. Naku. Tinahi pa pala itong trimmings. Tastasin natin. Kasi sayang yung lace. May lace kasi sa laylayan. May lace. Bali lang yung magiging trimming natin yung lace. Yan, tapos na ang pagtastas. Tatago natin itong trimmings kasi sayang magamit pa ito sa mga costume na gagawin namin in the future. Yan, tapos na. Lalatag na natin para tabasin na natin. Tabasin ko na. Kasi hindi na ito kasya sa akin eh. Kaya gagawin natin ng paraan para magkasya, para maisuot ko ng mapakinabangan. Ito pala ang magiging pattern ko. Parang A-line lang siya. Hindi ko alam kung A-line or half balloon. Basta ganun siya. Ito yung sa center. Yan, may pangalan na, may label sa neck, armhole, and yun ang side. Yan ang aking magiging pattern. Ilatag na natin. Ilatag na natin ang tela, ang damit. Fold natin sa gitna. Kunin ang side to side, dalawang side ng damit. Tupin natin sa gitna. Yan. Ganyan. Ito yung side, ito yung dalawang side. Yan, dalawang side. Ganyan. Yung kasamahan ko, hindi pa rin tapos gumawa ng ano. Na-tension pa talaga. Hindi pa rin tapos gumawa ng mask, ng face mask. Anong petsa na. Naubusan kasi siya ng tali. Nagkaubusan ng tali. Eh, nahuli siya. Ayan. Inamag siya. Ilatag na natin ang ating pattern. Dito, hindi ko na puputulin. As is na lang. Yung bandang laylayan. Sayang kasi ang lace. Okay. Yung dress ko, di ba yun? Nalilipad-lipad. Marking na natin. Parang hindi na. Yan. Neck, armhole. Madali lang to guys. Madali lang tong pattern na to. Kasi walang harap at likod dito. Pare-pareho lang. Back and pareho lang yung tabas ng likod at saka ng front.
Yan. Gupitin na natin. Final na to. Walang balikan. Gupit. Okay, tapos na ang ating pagtabas. Tatayin na natin to. Overlock lang to sa gilid. Tapos, piping or armhole. Tsaka yung sa neck. Strap. Gawin kong pipe, ang bias ko ay itim na lang. Okay, overlock na natin yung side. Ito yung side. Kailangan tingnan nyo mabuti kung saan yung right side. Yan. Tapos na. Tapos, piping na natin tong armhole. Tsaka yung sa neck. Lagyan muna natin ang folder para sa ating piping. Piping na tayo. Unahin natin ang neck. Yung neck. Yung neckline. Unahin natin yung neckline. Pantayin natin. Yung armhole naman. Okay, tapos na tayo mag-piping. Yan na guys. Tapos na tayo mag-piping. Gagawin ko, itatak ko na lang ito sa yung strap sa likod. Na tayo sa panghuling steps ang pag-pack ng strap. Ito na yung strap natin. Ang sukat ng aking strap ay 10 lang. Yan. Lagyan natin allowance half, di ba? 10 and a half. Pantayin natin sa kabila.
Tapos na guys ang ating lingerie. Susuot ko to sa mannequin para makita yung kabuuan. Okay. Yan. Yan ang kahabang strap ko. Taran! Ayan. Tapos na ang ating spaghetti strap na lingerie. Ayan. That's it guys. Tapos na. Thank you so much for watching. Please subscribe to my channel.